Shout out kay Mayor Joseph Cagas dyan sa Digos, Davao del Sur. Mabuhay po, Mayor. Shout out Digos, Silod dyan sa probinsya ng Digos. Mabuhay po kayo dyan. Province ng Davao del Sur. Davao del Sur, shout out. Digos City. Digos City. Digos City, Davao del Sur. Ayan. Galing naman ng Mayor, mga kalaban. Picture. Walang kalaban. Alright, sige. Picture. Mamay, Picture pa isa. Ito na. okay. Alright. Kita tanan. Solo daw. Solo. Unsa man na mo nag-atang lagi na yung cellphone. Ready na. Ready. Try ang pares. Okay, try natin yung pares. Oo. Ay, nandiyan si Madam. Wait lang. Thank you. Selfie ko saglit. Uy, Sir Danny, kanina pa ka ba? Mamaloy, okay. 1, 2. Thank you. Thank you. Sige po, thank you po. Thank you. Ano na? So, mag-welcome ng misita. mabait, no? So, ito pala yon. Live. Oh, sir, anong Tilaw daw. natilawan mo ba ang Paris Overload ni Hindi ko pa Diwata? natikman si Diwata. Okay, sige. Yun ang klaro. Sige, try natin. Sige, try daw natin ang Paris ni Diwata dito. Ayan, so tignan nyo. Balikan niya doon. Sabihin mo yung tab mukha mo sa soft drink. Ito pala yun. Magkano isa? Ito? 130. Okay. So parang karinderya lang din. Ito yung mga kumakain dito. At ito pala yung Chicken Joy. Ang laki. Ang pagkalaki. Ang Chicken Joy ni Diwata. Ito yung Chicken Joy ni Diwata, no? Spaghetti. Oo. So ano yan, sir? May claim stop? May pares overload. Beef Paris Overload. Dito pala yun niluluto yung mga ang mga pagkain. Ayan. BMLEX, mabait ba si Diwata? Mabait. No? Approachable si Picture. video. Naka-live tayo ngayon. Ano to ha? Sabaw sa... May extra ba? Pwede may extra soup? Balik lang po. Ayan naman po yan. Para saan yung stick? So, shoutout na lang ko ng mga nagtanaw. Ayan, sa mga nanonood ng ating Facebook Live. Dito kami ngayon sa Pasay City. Mike, suri ni Mike. Bebe. Walang pansin. Alright, sige. 1, 2. Okay. Busog naman kay ko, pero mutilaw na lang yun ta kay... Oh. Try na lang yun nato ni. Be, tag isa ka kuhan daw be. Diwata Paris Overload. Diwata pares overload. Overload, okay. Overload yun eh. Yung glasa sa igos na. Kami kining ibabaw ba? Be. Mao din yung lasaha day makita na to sa YouTube. Crispy, no? Sabi ija. Sarap. Crispy, very crispy. Kundi rin tanang niud to Rice gayo. Bihon? Bihon yung naka...
Alamig yun bitaw. Hmm? Ano kadaghang mga country oh? Mga sakyanan. Kumain dire para magpa-picture, mukaon. Lamig yun doy, lamig yun. Live yapon. Klaro kay ta diri nga. Dali, mga. Nauna din sa Pares. Malami tayo. Lamig yun siya. Kami kayo. Paris Obrador. Kami kayo. Paris Obrador. Di ba? Bata. Di ba kas Be, tama na mo be. Ako pud. Nagulat ra yun. May pagano no? Yung crispy, yan ay kuan. Sinipuli ka karon diha. Oh. Mga kaigsuunan. Ano tingaw si Kagawad na. Mga Ay sige na umawad. Mga murag ano? Murag sa mga intestine. Ay ronda na yun. Nasa intestine no, magna intestine. Mga taga Digo City, Lipina, Judere sa Diwatas, Pato, Bagnet. Ano siya? Ano nila, stricta daw si Diwata dito. Nagpa-picture man dayo no? 120 with soup drinks rin na. Oh. Pang-clip ni sila lang. Ha? Ay, oh, with soup drinks. Oh, isa lang. Pero oh, pila. Share lang naman to appeal ng soft drinks.